Welcome back mga ka-studio to another video. Today's episode po, magluluto po tayo ng giant bakpat chicharon. So ito po yung tinatawag na bakpat. Kasi ito po yung ito yung skin niya, tapos sa luyo mayroong mga fat pa ba. Ito yung ginagamit sa paggawa ng chicharon na mayroong laman. So ito po, na-process ko na po ito ng 3 hours po. Pinakuluan ko po ito sa mantika ng 3 oras sa mahinang apoy po. Kaya ito na po yung resulta niya. Yan, medyo tumigas na. So ang final step po dito, ilalagay po natin to sa mainit na mantika po para maging chicharon na po ito. So ito po experiment lang, hindi pa ito perfecto ba. Hindi pa ako masyadong marunong dito sa paggawa ng bakpat chicharon. So ito, matitest ko na po kung ano po yung resulta nito, kung talagang ma-achieve ba natin yung giant bakpat chicharon. So tara po, ilunod din natin sa mantika. Ito na po. Yan na, nag-start na pong mubo yung ibang mga balat. Tingnan natin kung pumutok na ba. Iyan o. Yan, grabe oh, ang ganda na. Balik na to. So ito na po ang ating giant bakpat chicharon. Parang isang malaking hiwa po ba ng chicharon. Tingnan nyo po. Kung nakaputok pa siya. Ayan. Yung texture ng skin niya, tingnan nyo po. Ayan, oh. Oops, mainit, awa. Meron pong putok-putok. Hindi siya masyadong perfect, pero okay na to. Ayan, oh. Sus, ganda na po. So, masarap to siya ipamari sa suka. So, luto na po ito siya. Kukunin ko na. Para matulo. Oh, ayan oh. Tingnan nyo po. Yung pagkaputok-putok niya. Tikman natin kung talagang crunchy to. Lagay ko muna dyan. Ingat sa mantika. Wow. Oh. Okay. Yan, mayroon na tayong ulam. Chicharon. Bakpat chicharon. So ito na po. Kainan na po atin ang titikman ng ating bakpat chicharon. So ayan po yung kuha niyo, pagkaputok niya. Yan, grabe po. So atin na pong ites. Mayroon ko ditong bahaw, saka suka. Suka nga pinakurat. Medyo manghang to siya, konti lang. So hindi natin ito patatagalin mga studio. Pray po muna tayo. Lord, thank you so much for this day. Thank you sa food, sa good health, sa blessing, sa guidance, and protection. Amen. So tara, wala muna akong kuha ng soup drinks, no? Wala. Hindi pala ako nakuha ng soup drinks. So, simulan natin itong papakin to. Chicharon, naglaki nito. Ayan. Let's go, kain po tayo mga ka-studio. Yung pagkalutong niya, grabe po. Malambot siya pagkalutong. Hindi siya matigas ba. Nakita niyo po?
Try natin to sa suka. Yan, kasi nagpapasarap kasi itong suka. Yan o, nagpitik-pitik pa siya. Ito yung gamit ko na suka, sukang pinakurat. Damihan ko ha kasi mahirapan ako sa pagsawsaw. Yan, so ayan oh. Para akong kumain ng sobrang laki na chicharon. Talagang malutong at saka masarap. Tsaka dito po mayroon talaga siyang laman. Ito yung tinatawag na chicharon na mayroong laman. Bakpat chicharon. Meron tayong Coke. Salamat kay Glenn. Kalimutan namin mag-ready ng Coke. Dito pala tayo ngayon sa rooftop mga kasudyo. So na po yung panghapunan ko nito. After kasi nito, maglalaro kami ng basketball. Dito lang sa malapit. Kaya kumain ako ng maaga. Tapos itong ulam, yung na-test namin na chicharon na bakpat ba. Panalo. First time ko itong gumawa ng ganito kalaki na chicharon. Madaming bahaw na kanin yung maubos nito. Oras pala dito ngayon, almost 5 PM na po, kaya medyo papadilim na po ba.
Yan, grabe oh. Hindi ko maubos to. Grabe, ang laking chicharon to, makabungog. Grabe, ang sarap. Maris yung coke ba na malamig. Solve na po yung hapunan ko. Ang sarap ng kuan, bakpat chicharon talaga. Pero hindi tayo pwedeng kumain ng madami nito. Lalo na sa may mga kuan na ba, maintenance at saka may HB na po. Shoutout po kay Marisa de Inchasti from Lantrop, California. Shoutout din po kay Lula Pidang. Shoutout Tilin TV. Shoutout Jupak TV. Shoutout din kay Mayin Padayhag. Shoutout din pala kay Tita din. Kumusta po, Tita? Salamat po. Tapos shoutout din po kay Shane Barimbao. So yun na po yung shoutout natin mga studio. Yung iba sa susunod na lang po. Maraming salamat po sa panood sa episode nito. Kita-kits po tayo sa susunod na video. Bye-bye!